Hello, mic test. Hello, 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 mic test. Hello, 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 hello. Hi mga sis! Welcome back to my channel. My name is Vivi Star. So for today's video, gagawa tayo ng makeup look na Indonesian bridal makeup look. So sana ma-achieve po natin. Gamit ito ng mga local brands and then drugstore, something, gano'n. So guys, yan. Tapos na yung ating kilay. As of now, umuulan ng sobrang lakas. Oo, tapos kakaiba yung hangin. As in talaga. Nakatakot. Baka mag-voice over na lang ako or di ako magsalita during video. So yun guys, so let's start. So yan, tumila na yung ulan. Ayan, after ilang oras din. Mga isa siguro or kulang almost 1 hour. So ano na tayo guys, yung check highlight. So ang gamitin natin is yung detail makeover liquid eyeliner. So bago ko lang tong bili. So medyo nag-disappoint lang ako dito kasi parang hindi naman siya yung totally black. Nabudol ako ni ate detail makeover sa SM Baliwag. Parang hindi maganda ito. So yun guys, nakabitin natin ang ating pilik mata. Medyo di lang pantay guys. Nahirapan ako maghanap ng aking lashes. So yun. So dito yung lagi kong ginagamit, yung sa Silios. Iba to guys. Sa Shopee ko siya nabili. So lalagay ko lang sa description box below kung gusto nyo. Kung sakaling gusto nyo. So maglinis tayo ng ating face at gagamitin natin itong Nivea Micellair. White Aqua Moisturizer. Dumi na naman ang kamay ko. Sorry guys kung madumi lagi yung kamay ko kasi ulam. Ang dumi-dumi talaga. Promise. I cannot. Pag nag-makeup talaga ako, ang dumi ng kamay ko. Alcohol na ako guys. Ayan. So, lagyan natin to. So, kailangan na massage siya. Mag-primer tayo guys at gagamitin natin ay yung No Shine Mattifier.
for this look, ang gamit natin yung foundation is from Everbelena, yung all day liquid foundation. Shade ko is Oriental. So, gamit tayo ng sponge ng Glam Skin Manila. So guys, mag-spot concealing tayo. Gagamitin natin is yung Sasa Lady Full Cover Concealer Corrector. Ayan. So, number 4 siya guys. So, magko-consider na tayo guys. Ang gagamit natin is Maybelline New York Superstay number 18. Grabe yung coverage niya guys, oh. Ang ganda. Grabe ito sa Maybelline, yung Superstay niya. At ang ganda rin ng sponge na to, from Glam Skin Manila. Hindi niya talaga nasisip-sip yung yung product talaga. So, thank you Glam Skin Manila for this. Kasi bigay nila to guys. Totoo, super ganda. Ilang months ka na itong ginagamit? February. Since February pa to. February or January. So, kaya kung gusto niyo bumili ng gantong mura nas, tapos quality pa, and then, pang long last pa, yes, bumili na kayo guys. Kung gusto niyo, ilalagay ko sa description box below yung kanyang link. So, 151 lang to guys. And sabi nila is ka-level nila. Ka-level. Parang na-experience nyo na yung mga high-end na beauty blender, ganun. Eh, ako hindi ko pa naman na-experience yung ganun eh, yung high-end na beauty blender. So, hindi ko naman masasabi. Pero parang ganun na nga rin. Ang ganda ng blending, blendability, ganun. Tapos hindi talaga siya sinisip-sip. Hindi tulad ng best friend mo, sip-sip sa teacher mo, manager, ganun. Char lang. So, yan na guys. Yan ang ating, ang ganda. Plakado. Guys, magpapalit lang ako ng camera. Medyo, baka mag-change yung resolution or yung color dahil mag-change tayo ng camera. And I will be back. So, yan guys. Medyo nag-change nga, diba? Medyo talaga yung, hindi ko alam kung, basta mapapansin nyo siya, nagbago yung kulay. So, i-set na natin yung ating face gamit ang Nichido. So, ang shade nito ay Ivory Glow. Yan guys, plakadong-plakado na yung ating face. Ayan. Dahil kay Nichido. Hindi masyado sila nagko-contour yung mga Indonesian bright or makeup artist. So, ito muna. Ito lang yung pinaka-light. So, gagamitin natin is yung kay Miss Anne Lutz na beginner brush version 1. Version 1. So, yan. Mag-light. I think kailangan natin mag-bronzer para ma-warm up yung ating face. Okay. Itong gagamitin ko. Light bronzer. Ano ba? So, ito na lang, yung warm bronzer. So, itong warm bronzer na to, or yung contour kit ng Vita allday,
yung warm bronzer niya na shade is, ano naman siya, habang tumatagal, lalong sumasarap. Hindi, joke lang. I mean, paunti-unti lang siya, tapos, ma-achieve mo rin naman yung pinaka gusto mong warm sa yung face, yun. So, same shade din ang gagamitin natin, yung warm bronzer ng contour kit ng vita. And then, magna-nose contour tayo. So, kukunin natin itong light bronzer para medyo may pagka-shadow talaga. Kasi kailangan ko yun, guys. Dahil, alam niyo naman, wala akong bridge. So, dito ko ipo-point. Dito yan. Para medyo parang lumalim dito. Konti lang naman. Tapos, lagyan din natin dito sa ilalim para tumangos tayo. Ayan, medyo lifted na siya, guys. No? Sorry kung tumitingin ako sa screen kasi dito yung camera. Ito, ayan. Pero sa screen ako tumitingin. Gugutom na ako. So, ayan. Carry bells na siguro yan. Ating nose contour. Parang hindi nila kailangan talaga. Ako kailangan ko, guys. So, ayan. Medyo lalaliman natin yung bandang dito. Kuha tayo ng light bronzer. Tapos gamit itong ibang brush. Yan, okay na yan, guys. So, kabila din, guys. Yan, medyo nagkaroon tayo ng shape, no, guys? Kita nyo ba? Kanina bilog ako, eh. Kasi ngayon, kita, galing na ako. Medyo lang. Medyo sinisipag ako ngayon, kaya ganun lang, medyo plakado lang. Kanina bilog. Roll VTR. So yan, tutungo na tayo sa ating blush on. So for the blush on, ang gagamitin natin is yung Vice Cosmetics na Aura Blush Shala. And yung brush nila, guys, this is 175 pesos. Bango. Nakalaba ko lang, guys. Ay, daldal ako ng daldal, hindi naman pala nakatake. So guys, ayan, ginamit ko pala itong Vice Cosmetics na Aura Blush in the shade Shala. And itong blush brush nila. So sorry guys, medyo hindi ko pala napindot yung record kanina. So yan, wala yung kanina. While applying my blush, wala siya, guys. So bago tayo mag-highlighter, mag-highlight lang muna ako ng under eye and then dito. So, tsaka ito. Gagamitin lang natin is yung Vice Cosmetics na Duo Finish in the shade Putinamez. Ito siya, guys. Yan. So, try natin tong glum and polish. Yung shimmer shade. Lagay tayo ng mascara sa lower lashes. San Fake Lush Waterproof Mascara. Shade ko is brown. For the highlighter, gagamitin natin yung Glow Getter ng Caroline. So, favorite ko itong gamitin. What? What the fuck? What the fuck? Grabe ang highlighter niya, girl. Silaw ka, girl.
for the lipstick, gagamitin natin tong Luxeous Matte Lip and Cheek Cream ng Glow Skin Manila. So, shade ko is Manila. So, gagamitin ko na yung Spot Cosmetics na Squad Flower Lip Oil. Grabe ang bango nito. May Victoria's Secret. So guys, i-finance ko lang at look at magbabalik ako. All their money got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and 7 jeans, true religion. I say no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on taking. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump. My humps, they got you. They got you.